Mapagpalang araw sa iyo, Sir Seth, at sa lahat ng mga nakikinig sa channel mo. Nais ko lamang pong magbahagi sa inyo ng karanasang kailanman. Hindi ko makakalimutan. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Jess. Palayo ko yan at lalaki ako. Kasalukuyan akong nakatira dito sa panay. Nangyari ang kwentong ibabahagi ko sa inyo matagal na panahon na ang nakalipas. Nang mga panahong maranasan ko ang kababalagan ay kasalukuyan akong nagtatrabaho bilang delivery boy sa aming lugar. Naghahatid ako ng mga gamit na pautang sa mga liblib na baryo. Kumbaga, may kasama na ako maglalako ng pautang at kapag may kukuha na, kinabukasan na susunod na araw, ay i-deliver ko ang mga gamit na inutang ng taong inalok ng kasamahan ko. Kahit liblib bang lugar na yan, talagang papasukin ng mga kasamahan ko para magalok ng gamit. Porsyentuhan lang kasi sila, hindi arawan ng sahod. Kaya naman kung gusto nilang kumita ng malaki ay kainangan nilang pasukin ang kasuluk-sulukan ng mga baryo, sitio o porok na napupunta nila para alukin at inganyuhin ng mga naninirahang umutang ng gamit nun. Kaya na lamang ng mga gamit sa kusina gamit sa sala at iba pang klasing mga kagamitan. Dahil sa isa ako sa mga taga-deliver ng gamit, kung kaya't maaga pa lamang ay nagigising na ako para ihatid ang mga yon. Isang beses, napabalikwas ako ng bangon nang makarinig ako ng kaguluhan. Pupungas-pungas akong bumangon at sumilip sa bintana para alamin kung ano ang nangyari. Ano bang nangyayari, Mildred? Bakit parang nagkakagulo sa kalsada? Tanong ko. Hay nako, Jess. Kilala mo ba si Alona? Yung anak ni Aling Dolores na nabuntisan ng naobyo? Oo, oh, malamang kilala ko. Alam mo na matagal na nating kapit bahay si Aling Dolores, di ba? Kilalang kilala ko na sila. Eh bakit mo na itanong? Kasi naman, isinugod sa pagamutan si Alona dahil dinugo. Ang sabi, inaaswang raw ito kagabi kaya dinugo. Tingin ko nga makukunan ng babaeng yun eh. Tugo ng asawa ko. Aswang? Sambit ko. Tumango ang asawa ko at nagwikang haka-haka na sa baryong may umaaswang kay Alona. Nitong nakaraan lamang kasi ay may malaking asong galisin ang umaali-aligid sa bahay ni Aling Dolores. Sa pag-aakala ng matanda na pagmamayari ng isa sa mga kapitbahay ang aso na yon, ipinagtanong-tanong niya ito. Pero ni isa sa mga kapitbahay ay walang nag-aalaga ng ganong klaseng aso. Eh, anong kunag ng aso doon sa umaasong kay Alona? Pagtatakang tanong ko. Kasi naman tuwing hapon lang nila nakikita yung asong yon na naroon sa harapan ng bakuran nila at nakatingin sa bintana kung nasaan ang kwarto ng buntis. Kung minsan nga, gabi nila nakikita yung aso eh. Kaya sinong hindi magtataka? Aniya, at nagmuestro pa ng daliri habang nagsasalita. Dagdag niya pang saad, kung hindi aswang ang asong umaali sa bahay ni Aling Dolores. Bakit noong madaling araw na dinugo si Alona? nasa labas ng bahay ang asong yon. Na para bang may inaabangan. Kaya nga hindi agad nakalabas ng bahay ang ama ni Alona para sana itakbo ang dalaga sa pagamutan. Dahil sa kahit anong bugaw nila sa aso ay hindi yun umaalis sa kinapepwestuhan niya. Umaangi lamang yun na parabang nakahandang manlapa sa oras na lalapitan ito na hindi nga ito natinag man lamang nung batuhin ng ama ni Alona. Kung hindi pa nagsisisigaw si Aling Dolores sa tumingi ng tulong, ay hindi pa tatakbo ang asong nakaabang sa bakura ng bahay. Hindi ako naniwala sa sinabi ng asawa ko. Ang nasa isipan ko kasi ng mga sandaling yun, ay baka sinadya talaga nung dalagang magpalaglag ng sanggol. Dalang sabi pa nga ng asawa ko ay minsan na rin binalak yun ng dalaga dahil sa iniwan ito ng nobyo simula ng malamang buntis ito. Kaya ikaw, Jess, hanggat maaari ay huwag kang magpapaabot pa ng gabi sa daan, ha? Delikado na sa panahon ngayon. Aabutan ka ng madaling oras sa daan. Baka mamaya kung ano pang mangyari sa iyo Wika sa akin ni Mildred. Ano ka ba naman, Mildred? Ginawa mo naman akong bata niyan. Ano ko buntis? Matanda na ako. Kaya ko na sarili ko. <laughs> Baka matakot pa sa akin yung aswang na sinasabi mo sa oras na makasalubong niya ako eh. Sad ko pa. Pinapaalalahanan na lang naman kita na mag-iingat ka palagi. Marami na akong nababalita ang hindi magandang nangyari ngayon ah. Sambit niya at sinimangutan pa ako. Para hindi na siya magalit pa. Tumangon na lamang ako at sinabihan siyang susubukan kong makauwi na maaga. Alam niya namang ang trabahong pinasok ko. Hindi ako pwedeng umuwi hanggat hindi ko na i ang lahat ng kagamitan. Kaya sana unawain niya ang trabaho ko. Dahil para sa pamilya naman namin ang ginagawa ko. Naiintindihan ko naman yon. Ang sa akin lang naman, pinagiingat lang kita. Ano bang mahirap sa sinasabi ko ha? Naiirita niya ng sinabi. Nagagahan na lamang ako at hindi na sinagot pa ang asawa ko. Dahil alam ko naman sa sarili ko na sa oras na sasagutin ko ang sinasabi niya. Ay magagalit na naman ito. At kung ano-ano na naman ang sasabihin. Magagalit na naman siya kung hindi niya magugustuhan na maging tugon ko. Nang araw na yon ay maghapon akong naging abala sa pagtatrabaho. Nakalimutan ko na ang tungkol sa nangyari noong kinaumagahan. Gabi na nang makauwi ako. Pagkapasok ko pa lamang sa bakuran, ay nakita ko ang asawa kong nakaabang na at nakasimangot ito. Oh, bakit ganyan na naman yung itsura mo? Nakabusangot ka na naman. Tanong ko sa kanya na makapasok na ako sa loob ng bahay. Pagalit na tinanong niya ako kung anong oras na. Bakit ngayon lang daw ako umuwi? Sinabi ko naman sa kanyang marami ang mga hinatid kong gamit sa baryong binanggit ko. Kaya't natagalan rin ako dahil nahirapan akong hanapin ang bahay nung huling paghahatiran ko ng gamit. Tsaka hindi pumasok si Raul. Kaya marami-rami akong hinatid kanina. Pasensya ka na Mildred. Hindi ko naman inaasang gagabihin ako ng uwi eh. Tsaka wala namang nangyari sa akin masama. Ligtas ako na kauwi. At huwag ka na magalit. Dagdago pa at nilambing ang asawa ko. Nakasimangot pa rin siya hanggang sa natapos na siyang maganda ng hapunan ko. Nung nasa kalagitnaan na ako ng pagkain, napatayo akong bigla at tinungo ang bintanat at agarang sumilip. Dahil sa narinig kong nagkakagulo sa labas ng bahay, at nagtatakbuhan ng mga kapitbahay ko. Pare Norman, anong nangyayari? Tanong ko sa kapitbahay namin katrabaho ko lang din. Pare, may aswang. Hinahabol namin eh. Tugon niya. Saglit na tumigil sa pagtakbo para kausapin ako nun. Aswang? O teka sandali at sasama ako. Tutulong ako. Wika ka at sandaling nagpaalam sa asawa ko. Sinabi ko sa kanyang huwag siyang lumabas ng bahay dahil nga tutulong lamang ako sa kapitbahay namin noon. Bago pa man ako makalabas ng bahay ay binilinan ako ni Mildred na mag-iingat umano. Bitbit -bit ang pamalang dos por dos ay nagmadali na akong sumunod kay Norman. Nagtakbuhan papunta sa dulong baryo mga kapitbahay kong si Norman Leo, Gaspar at ang matandang magkagamot na si Mang Osting. Habang tumatakbo ay nakarinig kami ng malakas na huni ng ibon. Nakakatakot yun sa pandinig at talagang hindi ko naiwasang magtayuan ng mga balahibo ko sa batok. Ayon yung aswang! Bilisan nyo! Habulin natin ang aswang na yan! Sigaw ni Mang Osting at iwinasiwas ang hawak niyang buntot ng pagi. Dalian nyo na. Habulin natin bago pa man makatakas yung punyemas na yan. Nang tingnan ko ang itinuro nila sa unahang bahagi, wala naman akong nakikita. Maski aninag ng sinasabi nilang aswang ay wala akong nakikita pero may naririnig akong panakanakang nakakakilabot na huni at mahinang pag-atungal ng hayop. Takte, pre? Bakit wala akong makita? Saan ba yung sinasabi niyong aswang? Tanong ko pa. Dal kanina pa ako nakasunod sa kanila pero ni anino ng aswang ay wala man lang akong makita noon. Anak ng tipaklong naman, halika dito! Wika ni Mang Osteng. Habang papalapit ako ay nakita kong nag-ihip siya sa kamay at agad akong tinapik sa braso. Medyo natawa pa nga ako ng bagya at nagtanong kung bakit niya tinapik ang braso ko noon. Akma magsasalita pa sana ulit ako ng... Uh, bigla akong napatingin sa unahang bahagi ng daan. Sa maniwala man kayo o sa hindi, ilang hakbang ang aking nagawa. Paatras noon. Dahil sa gulat at hilakbot, sa kadahilan ng may nakita kong lalaking may nakakapangilabot na wangis ang mabilisang tumatakbo palayo. Kung hindi pa sumigaw si Mang Usting na bilisan ng habulin ng nilalanga, ay hindi pa ako matauhan mula sa pagkabigla noon. Anak ng walang hiya, anong tinatayo-tayo mo dyan? Tumakbo ka na't na habulin na natin yon. Makakatakas ng animal na yon sigaw ng matanda. na Naagaran ko namang sinunod. Sa tanang buhay ko ayun pa lamang ang kauna-unahang pagkakataong nakaramdam ako ng grabing takot. Mabilis nang tumakbo si Mang Usting at walang tigil na iwinasiwas ang bitbit niyang buntot ng pagi. Samantalang ang mga kasamahan ko namang humahabol ay parang nakikipagpatentero sa mabilis na pagtakbot, pagewang-gewang pasadaan na para bang mga lasing habang hinahamon ng nilalang na iyon. Nakita kong malapit ng maabutan ni Norman ng nilalang at hindi nga kalaunan ay naabutan niya ito nahampas ng bitbit niyang pamalo. Saglit na nagpagulong-gulong sa daan ng nilalang na iyon. Dahil pababa ang tinatakbuhan naming daan pero ah, agad itong nakatayo at mabilis na kumaripas ng takbo papasok sa kagubatan. Napakamalas naman oh. Natamaan ko na eh. Nakatakas pa. Bulalas ni Norman. Tara, pasukin natin yung gubat. Baka hindi pa nakakalay yung aswang na yon. Suisyon ang isa pa naming kapitbahay at akmong maglalakad na ito papasok sa kagubatan. Mabilis na pinigilan ni Mang Usting ang kapitbahay namin na yon at nag-uwi kang huwag na umano naming tangkain pang pumasok sa loob ng kagubatan dahil hindi namin alam ang panganib na nakaamba. Baka mamaya pagpapasok kami sa gubat, may iba palang kasamahan ng nilalang, di ba? Pero mang usting, sumunod na lang kayo sa akin dahil mas may alam ako kaysa sa inyo. Kapag napahamak kayo dyan sa loob ng kagubatan, mas malaki pa ang problema nating na kakaharapin. Anya, at sinabihan kaming bumalik na. Nga naman, tama si Tandang Usting Bay. Baka mas lalo lang tayo mapahamak kapag sinuway natin siya. Sumangayon na rin ang iba, kaya't bumalik na nga kami. Nang maglakad na kami pabalik ay doon na ikinuwento sa akin ni Norman ang pangyayari bago nila habulin ng nilalang na yon. Aniya, kasalukuyang nagiinuman sila sa loob ng bahay. Nang marinig niyang biglang sumigaw ang asawang buntis. Mabilis siyang tumayo at agad na pinunta ng asawa sa kusina. Nang madatnan niyang nakatulala ang asawa habang nakarap sa lababo, ay nag-aalalang tinanong niya ito kung ano ang nangyayari nun. Hindi sumagot ang asawa niya. Sa halip ay namumutla ito na parang tinakasan ng dugo sa katawan. Magtatanong pa sana siya pero bigla na lamang siyang nakarinig ng malakas na kalabog sa labas ng kusina ng kanilang bahay. Sa hindi inaasahan, ay nasipat niya ang nagbabagang mga matang nakasilip sa siwang kung saan nakatulalat nakatingin ng kanyang asawa. Doon ay tumakbo na siya palabas ng bahay at napasigaw para humingi ng tulong sa aktong napadaan si Mang Usting. Galing ito sa karatig baryo dahil may ginagamot itong may sakit nun. Umikot siya sa likuran ng bahay at tinungo ang kusina. Sumunod naman ang mga kainuman niya at si Mang Usting. Pag-ikot nga nila sa likuran, ay may nakita silang lalaking kumikintab sa langis ang buong katawan. Naaakalain mong ipinangligo ang alkitranon. Nung sabihin ni Mang Usting na aswang ang taong may nagbabagang mga mata, ay doon na kanya-kanyang pumulot ng pangdepensa ang mga kainuman ni Norman. Samantalang siya ay mabilis nang kinuha ang kahoy na nakasandal sa gilid ng kanilang bahay at walang pagdadalawang isip na hinabol ang nilalang na iyon. Kumanda talaga sa akin yung aswang na iyon. Siguraduin ko talagang mayayari yung nilalang na iyon sa oras na bumalik sa bahay sabi ni Norman. Nga pala, walang pasok ng araw na yun si Norman at isa rin yung dahilan kaya ginabina na ako ng uwi. Dahil ang trabaho na sa kanya ay ipinasa sa akin ng amo namin. Nakiusap kasi ang amo namin na ihatid ko ang mga gamit na nakatoka para kay Norman noon dahil hindi na pwedeng ipagpabukas pa. Nang makauwi na ako sa bahay, Nag-aalala lang nagtanong si Mildred kung ano na ang nangyari. Nahuli ba daw namin ang aswang na hinahabol? Ikinuwento e ko naman sa kanyang lahat. Sinabihan ko rin siyang mag-iingat palagi at huwag nang lumabas ng bahay kapag magtatakip silim. Dahil nagdadalang tao pa naman siya. Ingat ang sarili mo, Mildred, ah. Lalo na yung anak natin. Sa palagay ko, buntis yung puntirya ng mga aswang na yun, eh pag lang wika ko. Tumango ang asawa ko at nagsabing palagi naman daw siyang mag-iingat. Kaya tuwag akong mag-alala dahil hinding-hindi niya pababayaan ang anak naming limang taon at ang dinadala niya. Bukas agahan ko na talaga yung uwi. Dadaan ako sa bahay ni Mang Usting para manghingi ng mga pangontra sa aswang. Huwag tayong magpakampante. Natitiyak kong babalik at babalik yun eh. Lalo na dito sa baryo natin. Napakaraming buntis ngayon. Hindi ko na tinapos ang hapunan dahil nawala na ako ng gana. Sa halip ay nagkapinalamang ako habang nagmamasid sa labas ng bahay at binabalik ka ng nangyaring habulan kanina. Napapatanong na lamang ako sa isipan kung sino ang aswang na hinahabol namin at taga saan ito. Sa isip-isip ka pa Huwag niya lang talagang subukang pagtangka ang biktimahin ng pamilya ko dahil hindi ko papayagan na may mangyaring hindi maganda sa pamilya ko. Hindi ako titigil sa paghahanap kahit saan mang lupalop ito naninirahan at talagang tatadta rin ko siya ng pinong-pino sa oras na pagtangkaan niyang biktimahin ng pamilya ko. Lumipas sa mga araw, naging maayos naman ang lahat wala na akong nababalita ang aswang. Kaya ang buong akala ko ay wala nang magiging problema pa. Naisip ko ng baka nadala na ang aswang na yon at natakot nang bumalik sa baryo namin para mambiktima ng mga buntis dahil sa nangyaring habulan. Marahil ay takot na yung mabisto pa at malaman kung saan naninirahan. Isang beses, dalawang araw akong hindi nakapasok sa trabaho. Sumama kasi ang pakiramdam ko kaya minabuti kong ipahinga ko na muna ang aking sarili sa pagtatrabaho. Ilang araw na rin kasi akong bugbog sa trabaho dahil sa halos dis oras na ako ng gabi nakakauwi nun. Kampante naman akong hindi nakakauwi na maaga. May pangontra kasi akong nilagay sa bawat sulok ng bahay at may pangontrang suot-suot rin ng asawa at anak ko. Kaya nasisiguro kong takot na lumapit sa pamilya kong aswang dahil sa dalawang araw nga akong hindi nakakapasok sa trabaho. Nakibalita na lamang ako sa kasamahan kong si Norman. Pre, kamusta trabaho? Tanong ko dito nung hapong madaanan niya ako sa labas ng bahay. Pauwi pa lamang siya galing sa trabaho noon. Ayos lang naman pre. Ito nga't pagod na pagod at masakit ang katawan ko sa pagbubuhat ng mga kabinete. Eh. Teka, anong nangyari sa'yo? Bakit hindi ka pumasok ng dalawang araw? Tanong niya. Ah, ano eh? Sumama yung pakiramdam ko, pre. Kaya nagpahinga muna ako. Kakamot-kamot sa ulong tugon ko. Ganun ba? Nako. Mukhang makapapalaban ka niya ng pagpasok mo. Daming nakatambak na i-dispatch natin gamit. Sigurado akong abutin na naman tayo ng gabi sa pagdi-deliver. Dagdag pa niyang wika. Ngayon nga lang rin siya nakauwi ng maaga dahil binilisan niyang i-deliver ang mga nakatoka sa kanya. Sus, saglit lang yun sa akin. Parang wala kang tiwala sa akin ha. Pabiro kong sagot sa kanya. At sinabi ko pang kaya hindi ako pumasok ng dalawang araw. Dahil nag-iipon lamang ako ng lakas. Natawa lamang si Norman sa sinasabi ko at nag Siguraduhin ko manong marami akong naipong lakas dahil sa pagkakaalam niya ay may ididispat siya kung gamit sa may kalayo ang baryo. Kamagalala pre, yakang yaka ko yan. Ako pa. Tugon ko sa kanya, sabay taas pa ng kilay. Talaga lang ha. Baka hindi ka matatapos ang isang araw pagpasok mo. Uwi ka na kaagad dahil nabinat ka sa dami ng trabaho. Sos, wala ka lang talagang tiwala sa akin, Norman. Alam mo namang pagdating sa trabaho, hindi ako natutumba. Nagkabiruan pa kami at nagkwentuhan sandali. Oh, ano pre? Paano? Uwi na muna ako at maggagabi na. O siya sige pre, bukas na lang tayo magkita. Sabay na tayong pumasok ha. Sige, daanan na lang kita bukas dito. Dapat pagtawag ko sa ilalabas ka na kaagad pag hindi, iiwan talaga kita. Napapailing at napapailing na lamang akong tumango at nagwikang. Madilim pa lamang ay nasa labas na ako ng bahay namin at hihintayin siya. Ay, wag naman ganun. Baka mamaya hindi ka na talaga matutulog niyan sa pag-aabang sa akin. Hm. O sige na, alis na ako. Nang umalis na ang katrabaho ko ay agad na rin akong pumasok sa loob ng bahay para tulungan ang asawa kong maganda ng hapunan. Sa pagdaan ng ilang oras, nang matapos ako maghapunan ay kaagad na akong nagpahinga. Dahil sa masama pa rin ang pakiramdam ko ay hindi ko na malayang nakatulog na pala ako. At madaling araw na nga ako nang magising nun. Kaya naman nang marinig ko ang pagtilaok ng manok. Bumangon na ako para makapaganda na sa pagpasok sa trabaho. Matapos ako makapaganda at nakapagbihis na nga ng pangtrabaho, ay sakto naman na dumating si Norman. Pre, tara na, alis na tayo. Malayo-layo pa yung pinagtatrabaho natin eh. Tawag niya. Nagpaalam na ako sa asawa ko at pinilinan ko siyang ikandadong maigi ang pintuan paglabas ko. At wag siyang basta-bastang magbubukas kung sakaling may kakatok pag alis ko noon. Madilim pa at konti pa lang ang mga kapitbahay na gumising. Tumangu naman ang asawa ko at sinabihan ako mag-iingat pagpasok sa trabaho. Abang naglalakad kami ay napagkwentuhan namin ang lugar na paghahatiran ko ng mga gamit. Wika pa ng kasama ko. Ang baryong paghahatiran ko ng gamit ay liblib umano at kinatatakutan ng mga tao hanggat maaari ay wala o manong nagtatangkang magawiron o pumasok ng mga dayuhan sa baryong sinasabi niya. Ito naman kasing si Binok. Bakit ba kasi sa dinamiraming raming lugar para alukin ng mga pautang? Doon pa talaga sa baryong yon? Sambit ni Norman. Hayaan mo na. Mukhang marami-rami naman yata ang kumuha ng gamit sa kanya doon eh. Wika ako. Sa pagkakaalam ko, isa lang yung kumuha sa kanya dun eh. Kaya nagulat ako kung bakit pinasok niya yung lugar na yon. At doon nag-alok. Alam mo naman si Bossing, walang pakialam yan kung saan lugar mapadpad yung mga tauhan niya. Basta magkapera lang. Yan mo na. Ganun talaga yung mga negosyante. Magpasalamat na lang tayo dahil may pinapasukan tayong trabaho. Pangungumbinsing uwi ka ako nun. Nang makarating na kami sa pagtatrabahuhan, ay agad ko nang inasikaso ang mga edi ang gamit. Matapos kong mailagay sa sasakyan ay nagpaalam na ako sa mga kasamaan ko. Pre, ingat ka sa pupuntahan mo ah. Pumalik ka kaagad pag natapos mo ng dispatch siya yan. Nakangiting wika pa sa akin ni Norman at binanggit pa ang baryong sinasabi niyang kinatatakutang pasukin ng iilang mga taong nag-aalok ng pautang. Siraulo ka talaga Tinatakot mo lang sarili mo eh. Isipin mo yung kikitain mong pera. Huwag yung kung ano-anong katatakutan mo. Saad ko pa. Bago pinaandar ang sasakyan. Sa paglipas ng mga oras ay isa-isa ko ng idnis patya ang mga gamit. Inabot na ako ng tanghali. Iilan pa lamang ang mga na-deliver kong gamit. Ang iba kasing bahay na pinuntahan ko ay walang tao Babalikan ko pa uliyot mamaya para maibigay na ang gamit na inutang. Kung bakit ba naman kasi nagkataong walang tao yung ilang bahay na napuntahan ko eh. Samit ko sa isipan at napabuntong hininga na lang. Nang makaramdam ako ng gutom, sandali akong huminto sa gilid ng daan at kumain na muna. Matapos kumain ay saka na ako nagpatuloy sa trabaho. Wika ko pa sa isipan ko habang nagmamaneho tiyak ay aabutin talaga ako nito ng gabi. Makalipas ang ilang oras, papadilim na, hindi pa rin ako tapos sa pagdidispatsya. Habang binabaybay ko ang daan, ay napansin kong tila patungo na ako sa lugar na kinatatakutan noon. Nang tingnan ko ang adres na nakasaad sa pagbabagsakan ko, hindi nga ako nagkamali. Yun ang lugar na susunod kong pagbagsakan ng gamit. Hindi naman siguro totoo yung sinabi ni paring Norman. Nagbibiro lang siguro yan. Kasi kung totoo yung sinabi niya, bakit nakalabas ng ligtas at buhay si Binok, di ba? Talaga naman tong si paring Norman, oh. Sambit ko. At napapailing-iling na lamang habang panakanakang tinitingnan ang side mirror ng sasakyan. Makaraan ng ilang saglit tuluyan na akong nakapasok sa baryo. Napakatahimik ng buong paligid at kung pagmamasdan ko ang mga taong nasa pintuan ng bahay. Parang mga pagod ang mga ito. O kaya naman ay kakagising pa lamang. Ipinagsawalang bahala ko na lamang ang napapansin ko. Nagpatuloy na ako sa pagmamaneho. Dahan-dahan kong binabaybay habang hinahanap ang bahay napagbababaan ko ng gamit. Maya-maya pa ay nakita ko ang isang matandang babae na nakaupo sa labas ng bakuran. Hininto ko ang sasakyan at napagpa siyang magtanong na lamang para mas mapadali ang trabaho ko. Bilang pagbibigay galang ay binati ko ang matanda at tinanong kung kilala niya ba ang pangalang binanggit ko. Nakailang segundo na ay wala akong narinig na sagot mula sa matanda noon. Muli. Inulit ko na naman ang tanong ko dahil baka mamaya, hindi niya lang pala ako naririnig. Marahil ay medyo may pagkabingi ang matanda kaya nilakasan ko na bahagya ang boses ko noon. Diretsyong tumingin sa akin ng matanda bago tiningnan ng papel kung saan nakasulat ang buong pangalan at bahay ng taong pagbabagsakan ko ng gamit. Sa mahinang boses at garalgal, ay sinabi niya sa akin na itinuro kung saan nakatira ang taong pagdadalan ko. Nagpasalamat ako. Nagpaalam na dito. Bumalik na ako ng sasakyan at pinaandar yon. Nagmadali na akong umalis ng sa ganon ay hindi na ako abutan pa ng dilim. Habang binabaybay ko nga ang daan sa hindi maipaliwanag na dahilan. Tila ba nararamdaman kong parang may hindi magandang mangyari. Kinakabahan na rin ako at dahan-dahang sumisikip ang dibdib ko na para bang ako sa paghinga. Binuksan ko ang bintana ng sasakyan na At nakailang pagbuga na ako ng hininga noon. Lintik naman oh. Bakit ba ganito yung nararamdaman ko? Parang may mali eh. Sa totoo lang, sa dinami rami ng mga liblib na baryong pinagdidispatchan ko ng mga gamit. Wala naman akong nararamdamang kaba. Na para bang may hindi magandang mangyari. Ibang ipas sa baryong napasukan ko. Nang tingnan ko ang mga kabahayang nadadaanan ko noon. Ni isang pinto ng bahay ay wala akong nakikitang nakabukas. Kanina doon sa bungad ng baryo. May iilang pintuan ang nakabukas pero nung mga nasa kalagitnaan na ng baryo ay wala na akong nakikitang bukas na pintuan. Maya-maya pa ay mabilis na akong nagpreno ng sasakyan dahil sa bigla na lamang may tumawid na matandang lalaki. Sa pag-aakalang nabundol ko ang matanda, halos talunin ko na ang sasakyan. Makalabas lamang at masaklolohan ang matandang iyon. Manong Aayos lang po kayo. Pag-aalalang tanong ko at pinagpapawisan ng malamig. Hindi ko rin napigilang mga toga mga kamay ko nang makita kong nakahandusay sa lupa ang matandang mapagkakamalang baliw. Manong, ayos lang po ba kayo? Muling tanong ko at nagmamadali na itong nilapitan at inalalayang makatayo. Saglit akong napasigaw dahil sa gulat nang biglang hawaan ng mariin ng matanda ang kamay ko at hinatak. Umalis ka na dito kung gusto mo pang mabuhay. Lumabas ka na sa baryong ito. Bago pa man sila tuluyang magising. Baka ikaw pa magiging hapunan nila. Kahit na kalalaki kong tao, ay natakot ako sa sinabi ng matanda para kasing may pagbabanta ang tono nito habang nanlilisik ang mga mata. Umalis ka na dito! Dapat hindi ka na pumasok dito kapag magdidilim na. Hindi mo alam ang maaaring mangyari sa'yo, iho. Imbis na tulungan ko siyang makatayo, ay mabilis na akong bumalik ng sasakyan at agarang pinaatras sabay pinaharurot. Pero dahil sa medyo makipot ang daan at mabato pa, ay nahirapang umarakada ang sasakyan noon. Sa pagpapatuloy ko ay nakarinig na ako ng malakas na pagpapagaspas ng malaking pakpak at malakas na paghampas ng hangin. Saktong nilamon na ng dilim ang buong kapaligiran at lumabas na ang buwan sa kalangitan. Kaya't nasisinagan ng liwanag ang buong paligid noon. Nang tingnan ko sa salamin ang gilid ng daanan, Laking gulat ko nang may makita akong malaking ibong may malapaniking pakpak. Naaakalain mong kasing lapad ng kumot. Ang nagpapalipat-lipat sa puno habang humahabol. Kinapangan na ako ng takot sa buong katawan. Dahil sa nakita ko. Halos hindi ako makapaniwala at nakailang beses pa akong nagpatingin sa salamin para lang makumpirmang tama ang nakita ko noon. Nung makarinig na ako ng huni ng wakwak, ay doon ko na kumpirmang aswang nga ang humahabol sa akin. Kaya naman mabilis ko ng pinaharurot ang sasakyan at wala akong pakialam kahit na lubak-lubak at makitid pa ang dinadaanan ko noon. Hindi ko na rin naisip pang maaaring mabalahaw ang minamaneho kong sasakyan dahil sa may iilang lupa ang maputik at malambot noon. Basta't ang nasa isipan ko lamang na mga sandaling yon, ay matakasan ang nilalang na humahabol sa akin. Panay na ang pagmumura ko at pilit kong pinapakalma ang sarili. Pero noong muli kong sinipat ang salamin sa gilid ng sasakyan, wala na ang malaking ibong humuho ni nun. Bagkos ay isang lalaking kumikintab sa langis at may nagbabagang mga mata ang mabilis na tumatakbo at humahabol sa akin. Dagdag pang biglang pumupugak-pugak ang pinagmamanehohan kong sasakyan. Kaya naman mas lalo akong kinakabahan at natataranta dahil sa baka tuluyan na akong mahabol nito. Langya talaga, ba't ngayon pa? Huwag ka namang sumabay sa problema ko, makisama ka o. Oh. Mabuti na lamang talaga. Biglang nakisama ang sasakyang pinagmamanehohan ko. Ligtas akong nakalabas sa baryong pinasukan ko. Pero bago pa man ako nakalabas, ay tiningnan ko ang nilalang na humahabol sa akin. At doon ko napagtantong ang lalaking nanlilimahid sa langis na hinabol namin ng mga kapitbahay ko noong gabing mag-inuman ang katrabaho kong si Norman. Ay siya din ang nilalang na humahabol sa akin ngayon. Mga alulungan at nakakatakot na pagatungal na lamang ang narinig ko matapos kong paharurutin ng sasakyan. Nung makabalik na ako sa pinagtatrabahuhan ko, ay pabagsak kong isinara ang pintuan ng sasakyan. O pare, anong nangyari sa'yo? Bakit parang natataranta ka? Teka, bakit nandyan pa yung mga gamit na yan? Hindi mo ba natuntun yung bari pagdideliveran yan? Sunod-sunod na tanong niya at lumapit sa akin sabay-abot ng inuming tubig. Kinuha ko ang baso at sunod-sunod na nilagok ang tubig na iyon. Pagkatapos ay napamura ako at humugot ng malalim na hininga bago sinabi sa kanyang hinabol ako ng aswang. At ang mas malalapa, yung aswang na humabol sa akin ay siyang aswang na hinabol namin noon. Mabuti na lamang talaga ay may misteryosong matanda ang kamuntikan ko ng mabanggat. Ito ang nagbigay sa akin ng babalang, lisanin ang baryong pinasukan ko. Tinanong ako ni Norman kung sino ang matandang nagbigay sa akin ng babala. Kilala ko ba o manawang matandang yon? Umiling naman ako at sinabing hindi ko ito kilala. Ni hindi ko nga namumukaan yon dahil sa labis na pagkabigla. Matapos kong ang maranasan niyon sir, sa tayo umalis na ako sa pinagtatrabahuhan ko. Dal baka sa susunod na mangyari ulit ang kaganapang 'yon. Baka hindi na ako swertihin pa. Isa pa, hindi naman naniniwala sa akin ang amo naming lalaki dahil bakit daw ang katrabaho kong si Bino kay iligtas naman raw na nakalabas sa barong 'yon. nga nang umalis ako ay naganap kagad ako nang trabahong mapapasukan swerte namang may nahanap ako kaya sinunggaban ko na 'yon hindi na nga ako bumalik pa sa pagiging taga-dispatcha ng gamit sa liblib na lugar